Hello po, good morning po sa inyong lahat. So, nandito na naman si Manyamang Kabe. Gagawa na naman ng isang premiere. So, good morning to all of you, team Unity Premiere. So, ako'y maglalakad. Kaya gagawa muna tayo ng isang intro sa ating video. So, tara po, maglakad tayo dito sa ating pinagtatrabawan. So, dyan muna kayo mga ka-team Unity Premiere. So, maglalakad muna si Manyamang Kaabe. Bye-bye. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito ngayon si Manyamang Kaabe. Puyat, papasok na naman. Palaging puyat. No, but mega lag shout out sa mga team Unity Premiere dyan. Pakaway-kaway naman dyan. At kay Nino, may Nino Emo, at lalong-lalo na kay Mr. President na meron na siyang bagong eroplano sa Impapawid. Sana'y makasakay na tayo dyan, Randy Boy, at makauwi na tayo ng Pilipinas. At ako'y uwi na. 2 years na akong hindi gumagamit ng bed. Ang sabi ni Joy na palaging may troubleshooting sa kanyang bed. Nakakamiss nga yung bed na yon pag nagto-troubleshoot. Joke lang ha? Joke lang para naman mega lag shoutout po. At ako'y magtatrabaho na naman at kukuha ng gamit. Kaya madumi kaya yun. Start na naman ako Yan, nandito ako. Malinis naman pala to. Oo. Ang umaga kasi tinitignan ko na yung aking mga gamit dito mga guys. Para sa ganun magkakalibrate na lang ako. So, ayan ang aking kakalibrate niyan. Ayan. Ganun lang naman guys ang trabaho ko. Kaya madali. So pagpasok ko, hila-hila ko na yan. Ganyan. Diba? Nagmamadali na sa oras. Akala ng mga kasama natin talaga yung oras namin hindi namin hinahabol talagang tulad yan, papasok pa lang ako trabaho na kaagad para sa ganun makatapos kaagad at matignan na yung mga premiere na susunod kasi mahirap na, baka may pagdiwanan kami hindi kami makakuha ng medal ni Mr. President. Alam nyo ba na dito lang sa Team Unity kami dumaming medal ni Randy? Nung estudyante kami, wala kaming medal. Dito, dami naming medal. Kaya magpapasalamat kami ng misis Ngayon, ang maganda pa dyan, pag nagkaroon ka ng medal, may gantimpala pa, may palaro pa sa ruleta. Tuwan-tuwa kami ni Randy pag bibigyan kami ng medal. Nung elementary, ang hirap kuhanin ng medal, di ba? Dito, replay mo lang, may medal ka na. Gold pa. Di ba? Di ba, Randy? Hirap ba, Randy? Nakailang medal ka na ngayon. Papasalamat tayo sa team Unity Premiere. Hello? Dumami ang ating mga medal, di ba? Lalo na si Nino. Hello, good morning. Lalo si Nino, ang daming medal niyan. Kumpleto, di ba? Talaga, pansinin nyo man, nung elementary tayo, ang hirap kumuha ng medal. Dito, 1 linggo lang, may medal ka na. High-tech pa, nasa FB.
Talagang yung makikita mo sa FB page. Di ba? Manyamang Kaabe, 6 medals. O, di ba? Randy Galve, 6 medal. O, Ninong Emong, Benz honorable mention. Tapang sama ng daming mga medal, di ba? Kaya nag-enjoy kami sa mga medal mo, misis ya. Yung pa-medal. Excited ako ngayon sa mga medal na yan eh. Tapos ang ganda ba ng logo natin ngayon? Talagang may unity tayo. Oh. Lalagin muna ako. Ayan. Access granted. Oh. Access credit na daw. Sweldo na ako niya. Sinaling sa access credit. Sweldo ko na nun. Yan na kadali, diba? Loko talaga. Loko talaga si Manyami. Talaga sa dami kong medal na. Pag-uwi ko siguro sa Pinas, pagkikita ko kay misis eh. Linggo-linggo eh, medal ako eh. Yari na naman ako nito kay misis. Hindi na naman ako nakapag-chat. So, kukunin na yung mga gamit niyan. Isang marker, isang ballpen, isang gunting, at isang pager. Ayun. Ganito lang. Ganito lang palagi. Kuya, Aros Caldo. Oo, Aros Caldo. O, tignan mo. Pagdating mo, may Aros Caldo ka pa. Saan ka pa? Sarap buhay ngayon eh. Parang tumama ka sa kumpanya na maganda. Kaso ko may Aros Caldo. Aros Caldo. Aros Caldo. 6 reals. Diba? So, ganito na lang po muna ang aking daldal mo eh. Manyamang Kaabe. So, papalit muna ako ng sapatos. Ayan o, natin sapatos. Mabango. Hindi pa, ito, hindi ko lang amoyin to. Mabaho na to eh. Marami na itong nakapakan na corona. Ito mabang-bang pa kasi. Bago pa kasi ito. Pan-duty yun. Ay, yun, pang-alis. Sige, may galak shoutout po. Hanggang dito na lang muna ang aking video. Magkita-kita muna tayo dun sa kabila ng ating kasi kukunin ko yung aking dun, listahan sa kabila. Yung listahan ng mga ventilator. Kasi nandun lahat yun eh. Titignan ko kung nasaan lahat. Meron ako siyang orienting ngayon. Andun na Dan. Magkano po office mo? 12. 12? Sige, baka spice yun. Hindi naman. lang. Thank you. Spicy yun. Sigurado. Kasi lahat ng office spicy, diba? Hindi siya masarap pag takot kasi ako sa spicy. Yung baka lumabas yung alaga ko. Although wala naman yung hemorrhoid na yun eh. May sakit yun. Diba? O sige, hanggang dito na lang po muna ang aking kanina pa ako nagpapaalam. So, mega like shoutout na lang po sa ating team, yung Team Unity Premier. Ang napakaganda ng ating ngayon, Unity ay pagkakaisa. At masaya po ito. Nagdagi-enjoy talaga tayo sa Team Unity Premier po. Salamat po kay Mrs. Bye-bye. You just always been a tight to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Down my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like it, I know that you like it. You like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You
said that you were down just yesterday, hoping you'll stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that you, I know that you, I know that you, I know that you. You said that you were down, hoping you'll stick around, hoping you'll be around for me. You said that you were down, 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 down. Yeah, you just always been the type to rush things. You just always been the type that can't wait. You just always been the type that can't wait for me. It's been a mess and I'm trying to dial back. Can you stick through it with me or not? And it might take a minute, but we'll get it. The type of love that you want, like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you would